Bicol. Ito na po yung second day. Pakilala mo yung mga pins... Kasama ko po si Kuya Anong ko po. Si Hana ko po. Hana. Hi. Si Ate Anel. Kumainal! Si Tita Imak. Tita Ima ko. Si Gango. Siya si Kagango. Tomato. So, Vlog naman. kukuha po kami ng... Hawa may cellphone. Ang ganda ko ng river. Sabi ko, yan. Nasaan yung bahay nila, Tita? Ganda. Ayun, nandun. Wala ka ako siya ulit ulit. Yun po may river. Diyan po. Diyan po. Yes. May utang. May utang. We're going home. We're going home. Tambayan. We're going to... We're going back. Going back, no? Asan yung bahay ni Tita Ganda? Ano dun? Yun, ayun. Bahay ni Tita Ganda na maganda. Nakita mo yung palayan na yan? Akin yan! Lando ka! Akin yan! Hindi yan! Lando ka! Hindi ka Bicolana! Sorry ka! Pabarain mo bata yaya. Hindi yan taga Surigao, Sigang. Taga saan yan? Buka! Akin yan! Nabili ko lang. Hindi! Taga sa Buka! Dito tayo sa Bicol! Lando! Bibili ko lang yung kahapon eh. Bisag Asinra! Binisaya ka pa rin. Binisaya. Sagasin na. Ano ito? Bisaya. So, nandito po kami sa bahay sa Makabare. Kasama mo si Mamo. Pakita mo si Mamo sa vlog mo. Wala. Oh, pakilala mo na yung si Tito Proy mo. Tito Fred ko Pakilala po. mo kami sa vlog. Tito Proy. Hi. Oh, hi vlog. Childhood ko po. Oh, yung childhood niya. Tito Proy. Si Tito Fred po, yung Ano mo yan si Tito Floy? Tagapunas na tagapunas ng put mo. Tagapuwas ng pet mo? Hindi ah. Hindi ah. Basta ikaw. Tagatulak ng bike mo? Yes. Kasi hindi po ako marunong. Oh, tapos tanungin mo na itatanong mo sa kanya. Tanong mo na. Alam mo pa ba ako? Kilala pa. Ako ba kilala mo pa? Yes. Yes. English si Tito Proy. Huwag ka na mag-English eh. Kay magdurugon eros. Yan po, hermit crab mga kakango. Yan po. Ilinayasan ka lang noon. So, palibas ng mga kagango. Hindi ko po alam kung anong gusto ko po. Doon po sila yaya. Pupunta mo doon. Ayun po. Doon po. Bakit mo yung Po. Magawa po sila ng pasalubong sa mami. Po. Yan po. Tama si Lolo Kanong naglulusa. Yan po. Nagahagom. Lusak. Kira na si Daddy Gaway. Kay Mami. Yan po. Yan. Ayun. Diyan po. Ito po yung street namin sa Urigay. Bicol. Ito po. Ito po. Bango. almusal po kami mga kagang. Yun po. Later! What's up mga kagang? So, uwi na po kami from Bicol. This is the first day na po. So, ibababa muna natin po si Yaya Not at saka si Yaya Ning at saka si Anon. Anon at saka si Hana dun sa elementary po. Magboboto sila. Magboboto po sila. Ha? Halaman. Mga palyakan pa. Si Gagango nagda-drive. Oh, yan. Walang tulugan na naman. Walang tulugan na. 12 hours po yun mga Kagango. Bes, sabihin mo yan, ang Rewind mo bahay po. nila. Ayan pa yung bahay. Nalulubat o.
nila Lolo Bato po. Ito yung tindahan ni Ito yung tindahan. Maki. Ito yung tindahan po ni Lolo Maki. Yan po. Yan. Anong ketchup? Chopkit. Ayusin mo, baby, pag camera. Ang manood yan, Manuel. Ayan po. Hilo na. Hihilo rin. Dun muna tayo sa Ba't ang elementary nakagawa? mga kagango. Kita kids later! What's up mga kagango? So, nandito na po kami sa elementary. Wait lang po, sa Mayora. Mga kagango, so nandito na po kami sa back. Ay, sa ano na po, sa likod. Sila, bumaba na po sila, Kuya Anon, Hana, at saka si Yaya. So, nag-U-turn po kami. Babalik po kami sa Cubao, Quezon City. Ito na po. Ayun po. So, ito po yung last day namin sa Bicol. Bukas po, nandun na po kami sa... Bukas po, dun na po kami sa Cubao, Quezon City. Ayun po. Malapit na po. Mababa ka. Ay, not yet, hindi pa malapit. Ha? Baba ka rin? Baba. Baba. Kaya naman, itabi ko lang pati. Sorry, magtagang. Bababa po muna kami. Tapos bababa rin si Mayora. Ayan po. Baba po muna kami kasi baba si Mayora. Ayan po, imak po. Diyan muna magpo-parking si Kagango. Ang init! Tara na! Mayora tayo! Tara na! Ito po, kila Tita Imak. Near po to sa dagat po. Ito po yung near sa dagat. Ito po, yung bahay po. Malapit na po. Wait lang po. Diyan na po. Diyan po. Yan po. Kagalang dito na po kami kila Tita Imak. Uy, matibig-big. Hello po. Dahan na si Phil. Ikaw na nakikita. Mahali na ka mo? Oo. Yes. Wait lang po. Yung conversation po, ba Bicolano po kayo o Bicolana? Say hi to the camera, Kagango. Say hi to the camera. Say hi to the camera. Yan po. Bumabunga. Opo. Tayo. Hoy, maulit ka na? Yes. Uwi na. Pauwi na ako, baby na. Ayun po. Puno. Ayun po yung dagat. Kung kita niyo po. Comment down below. Ayun po, malapit po sa dagat. Ayan po. Ayun po yun. Yan. Yun po. May conversation po sila Mayora. Wait lang po. Kita kids later po dun sa wait lang po. Wag na pala po. Ito po. Yan po. Dara po. Dara na po. Papunta na sa sasakyan. Ayusin. Tara, Mayora. Tara na. Uwi na. May pupuntahan pa tayo. Ano pa?
Puntahan natin si Tita Tara, Ima. mong camera mo, bibi. Nandito na nga tayo kila Ah, Tita dyan si Ima. Tita Ima. Nasaan? Oh my gosh. Baka may ka, ano, marisisan. Uuwi na tayo at saka may pupuntahan ka pa. Taka. Padala mo kay Bibi. Init. Bahanda na lang natin. Ito po mga... Huwag dito. Sarado mo. Wait lang, sarado ko na. Yan po. Kita-kits later. Oo. Huwag ka muna maingay. Babalik po kami ulit. Kasi po nandito po si Tita Imak. Ayan. Hindi ka magbahali kay para as ka man. Wait lang po. Sakma ko lang. So, dito po kami sa Barcelona Sorsogon. Dito po kami nag-picture dati mga Uwi na po kami. Sabi mo, Balik na po kami ng Cubao. Cubao. This is Tapos na ang aming swimming at bakasyon. 3 days vacation. 3 days vacation rin, yes. Our first day in Bicol. Really? Why do I... Bakit? Lagi kong sinasabi yun. Ito yung pa. Para lang yan yung pa. Alright. Mga kaga, maibibigyo lang po namin muna yung pa. Mga kagango yun, dito na kami sa may Sorsogon. Galing na kami sa Barcelona. Pauwi na kami. Ang dating namin ay 1 ng madaling araw. Wala na naman tulugan. Hindi, 12 hours. Kasi yung 9 at saka 12 hours, 9 pa rin. Yan na sila sa likod. Mamaya, tulog na yan. Oh my. Doon naman, papunta. Na. Yan. Mga kagaw. Na. Yan. Nang dito po kami kumakain. Kumakain po kami. Ayan po. Ang kain mo? Kapogi. Chicken. Kumain kami ng Jollibee. Dito Jollibee. Haring manok to. Dito ka ikaw. Kumain kami. Ang harap na bundok. Yan. Ano mo bibili? Bundok. Oo. Ito pa yung bundok, sabi ni Kagawa. Huh? Ang ganda po ng farm field na to. Ah, spicy? Ah.
Spicy? Daming palay doon. Dragonfly. Po, mga palay. Kate, spicy pa. Oh. Ito, sa likod mo, Mayora. Wow, water. Cooler? Wait lang. Oo. Nasa sasakyan po. Sa sasakyan? Nagonti pa lang. Siya to. Yan. Lenny Robredo, Didi Cabredo, 2022. Lenny. 2022. Isko. Yan po. Magkano ka ba? Yan. Spicy. Spicy mga kagawa. Kang, Spicy? ako, bigay mo kay Kang. Kung alam niyo po yun yung meaning ng ago sa Bicol, comment. Ah, bebe? Kaya may i-open ko yung isang rice. Ah, Baby, Ah, tapon mo na to. tubig. Wala nang laman to. wait lang. Tubig manikil. Ito, sito. Ayun sumain o. Bebe, sito. No. Walang tubig ito. Hindi, malamig. Tubig dun sa kuwan. Kaya ayaw po ko. Kumain naman ako. Walay. Oh. Meron ka po yan. Malamig. No. What's up mga kagang? So, nasa Quezon Province na po kami. Nagpagas lang po kami ulit. So, 6:52 na po. Pauwi na tayo. Uwi na po kami. Pauwi na kami mga kagango. Galing kami ng Bicol. Barcelona. Cubao na ulit kami. Pauwi na kami ng Cubao. Kaya medyo gabi na. Yan. Alas 11 kami umalis doon. Mag alas 12 na rin. Umalis kami doon. Dating namin, alauna na. Nabibi, kinakits. Hindi mo lang kain ito. 6 hours po kami. 6 na po at 6 hours na lang po. 12 po kami dadating. Kita-kita later.
umaga guys. So, nandito na po. So, dito na po namin i-end yung video. So, please remember to like, subscribe, and hit that notification bell so you don't miss our new videos. Bye po. Please like, share, and subscribe, and hit that notification bell para hindi po kayo maka-miss ng bagong video namin. Bye-bye!